Ngayon ang lesson natin ay kung paano magbuo ng question sentence na gamit ang dare at dare no. Ang dare ay ang tanong sa Japanese na may kahulugan ng who or sino. Example sentence, Asoko ni tatte iru hito wa dare desu ka? Or in English, who is the person standing over there? In Tagalog, yung nakatayo na tao doon ay sino? Meaning, asoko ni means over there or doon. Tatte iru means standing or nakatayo. Hito means person or tao. Wa means is or I in Tagalog. Dare means who or sino. Dare desu ka means sino ba or sino. Ang dare no ay ang tanong sa Japanese na may kahulugan ng whose or kanino or kaninong. So, example, may nakita kang sasakyan sa medyo malayo. So, pwede mong sabihin sa kausap mo na, Are wa dare no kuruma desu ka? Or in English, whose car is that? Or in Tagalog, iyon ay kaninong sasakyan. So, meaning, are means that or iyon. Wa means is or I. Dare no means whose or kanino or kaninong. Kuruma means car or sasakyan. Desu ka can use for making question in Japanese or ginagamit upang makagawa ng isang tanong sa salitang Hapon.